Oh, live tayo. Tagkawayan. Tagkawayan, Quezon. Pahinga muna, sakit sa tumbong. Bugoy Vlog. Salamat, Pap. Salamat. Ride with Mark PH. Oy, bilis mo. Dito pa lang kami. Sige, Pap. Shout out. Shout out. Bugoy Vlog. Shout out sa brother. Shout out. Ito, pino-point out kasi namin tong dito sa may Tagkawayan. Kasi di ba ang daming truck dito, ang lalaki. Tsaka mabibilis yung mga sasakyan dito. Lalo tong area na to, oh. Hazardous. Yes. Jeff Folioso. Oh, Pops, ngayon lang ako bumiyahe. Ngayon lang. Dumaan kami ng Kalawag. Dumaan kami. Ayan, oh, ganyan yung mga sasakyan dito, ang bibilis. O yan, papahinga rin mga kapwa-riders natin. Dito sa Tagkawayan, maano pa rin, matagtag, sobra. Pero okay na yung mga kalsada dito. Kaya lang talagang pangit talaga ng kalsada dito. Tsaka ang lalaki ng truck, oh. Umaalog yung pesto namin dito. Saan ba biyahe mo, Paps? Bugoy Vlog, saan biyahe mo? Lakwatcherong Totoy. Paps, saan ka? Saan ang ano mo? Ay, oo, grabe. Sobra. Pahinga kami, talagang di kaya. Sakit sa puwet. Tabako. Paps, huwag ka na maghintay ng OBR. Huwag ka na magsama ng OBR pag walang panggas. Ayun, pahinga rin sila. O, di rin kinaya yung tagtag, oh. Grabe yung mga pabiyahe ng pauwi. Sobrang traffic pag Bilao. Sobrang traffic sa Pagbilao. Maghapon to hanggang mamayang gabi. Ayan, ang daming bibilis na sasakyan dito. Kaya update lang. Tapos tutuloy na rin kami. Thank you. Shout out sa inyo. Shout out.